Hi, kumusta kayo? It's your boy Arar. Kung bago manonood ka pa lamang dito sa aking channel, ay subscribe mo na yan and click the notification bell for more updates. And for today's vlog, gagawa tayo ng Santol Shake. Narito ang mga sangkap. Condensed, sangkan, 8 piraso ng santol, at saka 1/4 ng sugar. Kahit anong sugar po. 1/4 kilo. Babalatan muna. Binabalat ni Lola. Tagtaran. Antag na ang pagkain. Ako mo. Tupperware. Iway lang po na maliliit. Mo'y bababad ng tubig. Mga Yan, tapos na nating hiwain. Ibabad ng tubig. Ibabad sa tubig. Yan, ibabad sa tubig. Tapos, ng 5 hours. at babalikan namin kayo mamaya. Ngayon, i-blender na natin. Lalagay lang natin yung mga sangkap. Kalahati mo na yung lalagay. Kakating dish, guys. You put in the santol. Lagyan lang ng yellow at tubig. At asukal. Yan. Tapos na yung isa natin ginawa. At meron pang pangalawa. Masarap. Ayaw mo dalang. May tuwa ni Papa.
At dito na nga nagtatapos ang ating vlog for today. Sana ay nagustuhan nyo ang aming ginawang Santol Shake ng aking lola. Kasi ang aking lola ang nagsabi sa akin na pwede palang gawing shake yung santol. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates. Bye!